Hello guys! Welcome back to my another vlog. Magandang araw po sa atin lahat. Before anything else, baka hindi pa po kayo subscribe kay Pilipina Forever. Did you hear guys, medyo masama po at malat po ang aking boses. Pasensya na po kayo dahil meron po akong pinagdadaanan. Pinagdadaanan ko po ay ito. Kasi may pabago-bago po ang weather dito sa Italy. Siguro na isang araw, malamig, mainit, napawisan ako. So, pabago-bago po ng weather, kaya tinamaan po si Pilipina. So, baka hindi pa po kayo subscribe kay Pilipina, can you please like and share and also subscribe to my YouTube channel para updated po kayo sa mga susunod kong vlog. So guys, today is Tuesday at kahapon nga po, diba, nakita niyo yung isa kong video na ako po yung nagpa-swab test sa bahay at ang asawa ko po ang tumusok sa aking kawawang ilong. So fortunately po ay negative naman po siya, but may mga kakaiba po ako nararamdaman siyempre sa panahon ngayon hindi po natin masisigurado kung ano talaga yung nararamdaman natin. So for the meantime, totoo lang, stay at my room talaga ako. Kasi buti na lang po at ako po yung naka-stay in dahil mabait po ang aking employer. Nagsabi po ako sa kanya at good morning nga po ako sa kanya kanina dahil sabi ko na hindi po muna ako makakalapit sa iyo dahil maybe lalapit lang ako sa iyo diyan. Ako nang bahala sa kwarto mo, maglilinis ako sa kusina pag wala ka na. Kasi nalabas nga ako tuwing mga gayon. Pero guys, sobrang bait ng employer ko. Ang sabi niya sa akin, importante daw sa akin diyan ka lang sa kwarto mo at ikaw magpahinga. Alam nyo guys, talagang hindi po lahat ng mga kasambahay dito sa Italy makakatagpo po tayo ng mababait na amo katulad ng amo ko ngayon. Alam nyo guys, halos wala pa po akong ilang buwan dito, mga itik mag 2 months pa lang talaga ako sa kanya kasi di ba nakita nyo yung mga dati ko mga video na sa iba't ibang lugar po ako. So, gusto ko lang pong i-share sa inyo guys na talagang higit sa lahat ay talagang kumbaga ang ating employer sa unang pasok natin sa kanya talaga ibupost mo yung tiwala mo sa kanya, tiwala sa'yo, yung parang close na kayo. Tapos, yun ang magiging unang impression niya sa'yo. Talagang magpapasigla ka, magpapagilas ka talaga para mamahalin ka at magustuhan ka niya. So, ganoon guys, parang nai-inlove ang amo ko sa akin, parang ang tagal na namin nagsama. At ito nga guys, narito po ako sa aming kitchen at mamaya po iyo ko yung pupunta na sa taas. Baka kayo abutan pa niya dito sabi niya ako magpahinga muna sa kwarto. Pero sabi ko, magbe-breakfast muna ako. Pero kahit po masama ang pakiramdam ko, kasi ang aming pong pinakang room talaga sa taas. So, bababa po kami dito sa kitchen. Ito po yung pinakang kitchen namin. So, guys, kailangan natin maging matibay ang ating katawan, ang ating mindset. Dahil ang ating katawan din lang po ang ating puhunan sa lahat ng ito. So, kailangan natin ng healthy breakfast. Meron po akong coffee with milk, may konting ginseng. Ito po. Lumabig na po ako kasi kakakasatsat ko ng kasasatsat dito. So guys, meron din akong marmalade, toasted bread with marmalade. Ito po yun. Fruta di Bosco. So, meron ako ditong honey. Wow! Noong isang araw ko nabili ko po sa Torino, diba guys? Isa sa aking mga... Puntahan niyo yung negosyo guys doon sa, sa Torino, sa pinaka-center. Ang daming klase-klaseng mga honey. Talagang original honey guys. Perfect na perfect naman po sa pagkakabili ka kasi bigla nga po ko tinamaan ng ganito. Ayun, konting ibabahid-bahid natin konting butter.
sa ating tinapay, at saka isang maliit na mandarino. So, ganun guys, basta ang masasabi ko lang po sa inyo na hindi po talaga normal ang buhay natin. Sinisikap po natin mabuhay ng normal, pero wari ko po sana naman matapos na yun. Wari ko naman matatapos naman po yun dahil pinag-uusapan po yan ng buong mundo na ang mga tao talaga ay kailangan mapabakuna. Kasi high risk talaga kami dito sa Europe. Kasi yung mga anak ng amo ko, yung mga apo niya, halos tinamaan na po ng COVID. So guys, pati yung employer ko, bago kami pumasok dito, kinuwento niya sa mister ko na tinamaan na rin siya ng COVID. Pero she is 71 years old. Guys, kung makikita yung ang lakas ng Power Rangers, ang tibay pa niya. Hayaan pa nga isa lang magpapaselfie ako sa kanya para makita niyo talaga siya. Guys, sobrang bait ng senyora kasi sinasabi ko sa inyo, pag tayo nakakuha ng employer, mahalin po natin dahil sila po magiging sandala natin pag tayo nasa ibang bansa. Kasi guys, mga Italiano, totoo lang ang aking among babae, nag-iisa lang siya, ang mga anak niya hindi nakatira dito. So may mga room pa rin dito yung mga anak niya na nalilinis ko po kahit wala sila. Nag-iisa lang po, divorsyado na po siya, pero ano po siya, magkaibigan na siya ng kanyang husband, minsan nakikita sila. Ano po siya, Tedesca, taga-Germany po ang aking employer, hindi po siya Italiano. So guys, ang masasabi ko lang sa inyo, ako pinagpapasalamat lahat sa inyong mga pagsubaybay sa aking mga video, yung mga content na aking po sineshare sa inyo, iba't ibang content po, yung mga experience ko dito sa Italy, at saka guys, alam niyo ba, tuloy lang ang laban at buhay ni Pilipina. Marami po talaga ang content ang aking video. Kung mapapansin niyo lang talaga guys ang aking video. At saka pasensya na po sa mga nag-PPM sa akin about sa mga consumerism, yung mga business opportunity. Guys, pasensya na po talaga kayo kasi kung i-join nyo ako sa mga businesses nyo, siyempre kailangan ko lang magka-time sa inyo, magsusum, ganun. Pero kailangan guys, ito po talaga ang buhay na pinili ko. Ito talaga, very busy na talaga ako. Buti na lang talaga nakastay in po kami dahil pinili po namin mag-asawa yung talagang stay in. Kasi kahit may sakit ka, malapit ka lang sa boss mo, hindi ka na kailangan magbiyahe, kumuha ng bus, tram. Kasi magandang bagay guys. Meron pong advantage at saka disadvantage po ang pagkatrabaho, pag-stay in ka at saka part-timer. So, at least simulan na kami sama ng aking husband, talagang couple na po talaga ang hinahanap namin talaga. With a different city. So, ganun guys, ako pinagpapasalamat sa iyo at sana po hindi kayo magsawa sa mga boring kong video. Huwag niyo lang sabihin na, ay, love niyo lang sila sa bahay na lamang. Guys, ginawa ko lang po itong video na ito para ma-sharing ko po sa inyo at magkaroon po kayo ng konting inspire sa ginagawa kong content. So yung guys, naligpit ko na yung breakfastan ko at ako'y kailangan ko nang pumunta sa aking bedroom kasi baka kayo makita ng boss ko narito po sa pag-alagala kasi sabi niya pagkatapos ko daw po mag-breakfast ako'y mag-stay na sa kwarto ko. Ito po yung ulo na ginalaan ko. Ito sa beranda ng Camera Nostra. Yan, gising na po yung ano ko. Good morning, Maria. Good morning. Mama will stay at the room. Okay. Enjoy your breakfast na ha. Ayan po yung mga si Bunso. Ja, očekam quindi tanto questo. Cos'è quello? Il boost finale. Ah, mal di pancia anche te. Sì, è finale 5. Okay. So yun guys, ipakita niyo yung aming tinitihan. Ito po, medyo may pasensya na kayo at merong medyo
kakalatan. At makalat din po ang aking room kasi kagigising ko lang. Hindi ko po naliligpit. Close natin yung ilaw at saka yung pintuan. Ayun guys, ang kagandahan lang po na pag naka-stay-in kayo dahil halos kadikit nyo lang talaga yung bahay ng amo nyo. Doon lang po siya eh. So, ito po yung mga monitor ng CCTV sa buong villa. So guys, magbibis muna ako. At ako'y kailangan kong mahiga. Sumasakit po yung aking ulo. At saka nag-uumpisa na po sumakit yung aking mga buto. So yan guys, I will already change my pantulog at stay on my bed. Magpapahinga si Pilipina para ma-recover ko po yung Power Rangers ko kasi kailangan ko magpahinga, sabi ng boss ko. So ganon. Guys, may pinagdadaanan talaga ako. Hindi mahirap. I'm sorry. Hindi po madali talaga pag meron tayong mga nararamdaman sa katawan. Kasi yan po ang puhunan natin eh. So, habang tayo na mamahinga, kailangan ko pong laging magpapahid dito ng kating ko. Galing po ng Pilipinas ito. Thank you Rodalyn. Siya ang bumili po sa akin ito. Kating ko guys. Maganda siya. At saka meron po tayong ito, pambabad po dito sa lalamunan kasi parang barado Makate. May namumuong plema po. So, ito po yung bale magpapaginhawa sa inyong paglulungok-lungok dito sa inyong esophagus. So, meron din po ako nitong paracetamol. Importante po ito sa atin. Guys, pag tayo mayroong nararamdaman sa katawan, ito, malaki na itutulong niyo sa akin. Ito lang po talaga ang gamot ko. Kasi hindi naman po grabe. At hindi ko po alam kung anong nararamdaman ko. Kasi kailangan ko pong obserbahan ang aking sitwasyon ng katawan. Sorry for my Tagalog. Always mali. So, ganun guys. At higit sa lahat, habang ako'y namamahinga, eto, meron tayong gadget. Makakapag-YouTube pag may time at mabisita at ma-replyan ko po lahat ng mga nagme-message sa akin. At siguro, this is a perfect time para makasagot na rin po ako sa inyong mga tawag. Kasi totoo lang guys, hindi talaga ako nasagot. Kasi busy nga si Pilipina. Wala ho akong time magsasagot sa mga tawag. Minsan mali-mali pa ang oras nila sa Pilipinas na halimbawa. Tumatawag sila ng alas 12 doon. Basta 7 hours different po. Minsan po talagang hindi po nila alam ang kumagay, oraryo legale, yung difference ng hours. So, ganon. It's 9:15 in the morning here. So, ganun guys, marami pong salamat sa inyong lahat sa pagtangkilik sa aking video at sana hindi po kayo magsasawa. At kailangan ko lang po talagang ma-recover ng aking lakas at para naman bumalik ang Power Rangers. Alam nyo guys, ito yung ginawa ko sa YouTube channel ko, di ba? Comfortable. Komportable siya guys. Ako lang nagawa niya. So guys, panoorin nyo lang po yung video niya. At magkakaroon po kayo ng mga idea. Hindi nyo na kailangan pang bumili ng mga mamahaling mga pambonggang pang donya. Ito guys, bili lang kayo niya ng mga telang ganyan. So yung mga sharp na hindi nyo na ginagamit, pwede yung ipag-combine. Ganda diba guys? So ganun na lang guys. At ako'y nagpapasalamat lagi sa Panginoon Diyos dahil malakas pa rin si Pilipina dahil laban lang sa buhay nating mga OFW para sa ekonomiya. Okay guys, I'll see you on my next vlog and stay safe and God bless you all po. Don't forget to hit my bell button below at mag-subscribe na po kayo para update po kayo sa lahat ng mga inspiring story at real life ni Pilipina as an OFW dito sa Turin, Italy.
Okay, bye-bye. I'll see you on my next vlog. Bye-bye. God bless.